O sige pare, dadaan na lang ako mamaya dyan. Ano, Berto? Nasaan ang sahod mo? Aba, pwedeng maghintay ka naman. Hindi pa binibigay ng bus namin. Siguraduhin mo lang. Ayoko na niloloko ako. Mits naman, lulukuhin pa ba kita? Eh mag-asawa tayong dalawa? Oo nga, mag-asawa tayo. Pero wala akong tiwala sa'yo. Nakakasakit ka naman ng damdamin. Eh paano kasi, hindi ka nagsasabi sa akin ng totoo? Totoong ano, hindi kita maintindihan. Sa trabaho mo, minsan kasi, late kang umuwi. Mits naman, pati ba naman yon? Siyempre nag-overtime kami. Siguraduhin mo lang, malaman ko lang na niloloko mo ako, iiwan kita. Hay nako, ba't ka ba ganyan mag-isip? Anong klaseng pag-iisip yan? Aba, malay ko ba? Hindi ko nakikita eh. Bakit? May nakikita ka ba? Wala. Sabi kasi ng iba, ganun daw eh. Naku naman, mates. Naniniwala ka sa sabi-sabi lang? Ay, nako, ang hirap mong intindihin. Bahala ka na nga dyan! Pre, magandang umaga. Pre, parang antamlay mo ata. Paano kasi pre? Si Mrs. Bakit pre? May problema ba? Masyado kasing nag-iisip ng kung ano-ano. Hindi ko maintindihan. Nagtratrabaho naman ako ng maayos. Ganun ba pre? Mahirap nga yan. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Tapos ang masakit pa pare, sasabihan ka pa ng masasakit. Porket kumikita na daw ako. Ibinabago na daw ako ng pera. Masakit nga yun pre. Kahit ako, masasaktan din ako pag sinabihan ako ng asawa ko ng ganun. Di ba pre, nakakawalang gana kapag gano'n? Yung tipong ginagawa mo ang lahat para maging maayos ang pamilya nyo. Tapos sasabihan ka ng gano'n. Hayaan mo na pre. May mga bagay talaga na mahirap ipaliwanag. Basta ang importante, alam mo sa sarili mo na wala kang ginagawang masama. Tama ka dyan pare. O mahal, Oh, bakit ang tagal mo sagutin? pasensya na mahal. May ginagawa kasi ako. Ginagawa. Baka naman may pinuntahan ka lang. Grabe naman yan. Andito lang ako sa trabaho ko. May pinuntahan ka agad. Aba, malay ko ba sa'yo? Nandito lang ako sa trabaho. Hindi naman ako umaalis. Ganun ba? Siguraduhin mo lang, Berto. Siya nga pala, dumating na yung bill natin sa kuryente. Kailan mo balak bayaran? Mahal, pag sahod na lang siguro. Wala pa kasi kaming sahod. Ganun ba? O sige, ako na muna ang magbabayad nito. Baka maputulan tayo. Sige mahal, salamat. Beto! Paano? Tinatawag na ako ng boss ko. Mamaya na lang ulit. Sige. Mahal, O, bakit mahal? di ba wala ka ng pasok ngayon? Wala. Tapos na ang shift ko. Bakit? Pwede ba tayong lumabas? Lumabas? Bakit? Anong meron? Wala naman. Kakain lang tayo sa labas para maiba naman. Wag na, Berto. Sayang lang. Tsaka, mahal ang pagkain sa labas. Kaya dito na lang tayo sa bahay. Sige na mahal, ngayon lang naman. Paminsan-minsan lang ako mag-aya. Ayaw mo pa. Tumigil ka nga! Gastos lang yan. Ipunin mo na lang.
Buti pare, pinasyalan mo ako dito. Oo pre, wala kasing magawa sa bahay, kaya pinuntahan kita. Di ba pare, wala din pasok yung misis mo? Bakit di mo ayaing lumabas? Yun na nga pare ang kinainis ko. Niyaya ko siyang lumabas, pero ayaw niya. Bakit naman pre? Ah, alam ko na. Pagod lang siguro siya. Pagod. Eh ang aga nga namin natulog kagabi. Ganun ba pare? Congrats pala pare. Ang galing mo. Salamat pare. Bili ka pa ng inumin natin. Sagot ko. Ayun! Sige pre, maiwan muna kita. Bibili muna ako ng alak. Sige pre, salamat. O bakit? Asan ka? Kanina pa kita hinahanap. Andito, kila paring Jerry. Anong ginagawa mo dyan? Nag-iinuman kami. Pero konti lang. Tamang kwentuhan lang. Konti lang. Ilan ba yung iniinom nyo? Tatlong bote lang kami. Sige na, uwi rin ako mamaya pagkatapos nito. Siguraduhin mo lang. Kung hindi, pupuntahan kita dyan. Grabe. Wala na talaga akong masabi sa misis mo. Iba talaga. Sinabi mo pa pare. Pero sanay na ako. Talagang ganun lang talaga yun. Buti pare, hindi ka nagsasawa sa ugali ng asawa mo. Siyempre pare, respeto na lang sa kanya. Wala naman akong magagawa kung makikipagsabayan ako ng galit sa kanya. Kung sa bagay pare, tama ka dyan. Huwag ka na lang magkipagsabayan sa galit niya. Palipasin mo na lang muna para iwas away. Sige pare, tagay mo na. Last shot ko na to. Baka hanapin na naman ako noon. Sige pare, ikaw bahala. Mahal, pasok na ako. Hindi ka ba makikisabay ngayon? Hindi, mahal. May mga gagawin pa ako dito sa bahay. Madami pa akong ayusin. Sige mahal, mauna na ako. Sige, mahal. Halika na. Wala nang asawa ko. O sige, papunta na ako. Kalimutan ko yung wallet ko. Anong ginagawa niyong dalawa? Ikaw! Halika na dito! Berto! Sino yun, mate? Sino yun? Teka, Berto! Magpapaliwanag ako! Magpapaliwanag? Kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano mo ako babuyain dito pa sa sarili kong pamamahay! Pero Berto, pasensya ka na. Pasensya! Ganun na lang ba kadali yun? Ang galing mo magduda sa akin, tapos ikaw pa ang gagawa? Iniisip mo ba yung ginagawa mo? At sino yung lalaking yun? Boss ko sa trabaho. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo! Lumayas ka dito sa pamamahay ko! Hindi kita kailangan! Nakakadiri ka! Pero Berto, Lumayas ka dito sa pamamahay ko! Hindi kita kailangan! Magsama kayo ng lalaki mo! Berto, parang awa mo na. Sinayang mo lang lahat ang mga ginagawa ko sa'yo!